Mga boys na may buntag mo din itong day 2 sa atong pagsaktas bukid. Hindi ka tulinaw. Tara usa. Baliman tayo tapos niya suraw. Ay, mga boys. Nga lagi na kung na saka. Dahil ko lagi. Pagawang ko dito. Saka babaw. Nakabalik ko mga boys. Let's go. Ini na tayo. Ini na tayo. Ano boys? Ang dami. Ang dami. Ang dami. Dapat yun. Dapat yun. Ang dami ng bukid. Ang dami. Boys. Bukid. Saka. Kamu kita ay. Bis ko sa bukid. Ang hangin. Magas ka. Exercise ko dito. Ako yung masakad. May kailangan ko dito. Ako. Ibalik ako. Tanong mo dito. Kaya kung siya dito. Siko mag bukid. Dito din yung saya ka. Bukid ka ng bukid. Pwede ko yung bukid dito. Ang dami. Ang dami. Sa probinsya ng sige ka kawalan mga may itong sistema sa ginawin kawalan ka experience ngayon ni nandiyan sa bukid pero sa niya isa sa lawas para nasa lang sa Facebook TikTok dito gini kaya ano sa dito sa ginawin dami sa bulan ito ba na to ano nga isa pala mo yung parang tingin ni obi lang mo tayo sa tanga na sa nakikita sa ako hindi ka to tanga mga tingin pag na alibot okay wala dito ay ano mo ito mo tayo dito dito ano sa iba dito ko gusto ano dito ito na tapos sa iba wala kang hinto saka pasok ko guys pasok kita mga tambay angin liwan di church sa hey ano binang mga sa tapos balik mo ang bagyo hindi natin oh pati na balik sorry kaya hindi mo gusto hindi siya like parang gusto ko na naman yung mga pati mo sa ko kita isa sa sorry okay hindi mo guys ano ano yung mga sa kon ano ba yung English figure remote ko si Bisaya na nga guys palog na lang ko comment diri sa comment section kung sa Bisaya sa river kalimot lang ko kaya ang liwag ng lake sapa ano ng lake siguro pero saan ang river kalimot ko sa Bisaya halin na mga guys kapoy na ko bye bye let's go bye mga guys